Hello! Welcome back to our channel. So, today gagawa tayo ng Char Siu or Char Siu. Tama ba? Char Siu. So, medyo matagal na ako hindi nakakain ng asado. Kasi dati lagi kaming lalakarin lang yung weighing, ganyan. Tapos makakain na kami. Since nag-ECQ and ngayon GCQ, hindi pa ako nakakain ulit. So, nag-decide ako na gawa na lang ako ng sarili. So, actually, ito yung second na try ko. Yung first, hindi ganun ka-okay. So, ngayon, isa-share ko yung recipe na ginawa ko for Char Siu. So, let's go. Let's make some Char Siu. Para sa Char Siu, ito ang mga ingredients. 1 kg skinless and boneless kasim or pork shoulder. Pwede din naman liempo kung gusto nyo ng mas fatty na cut. Dark soy sauce, sesame oil, hoisin sauce, shaoxing wine or rice wine or dry sherry. Wala pala akong shaoxing wine kaya michu wine ang ginamit ko. Red bean curd, mabibili ito sa Chinese grocery. Salt, honey, Chinese 5-spice, red food color, and brown sugar. Gawin muna natin ang marinade. Sa isang small bowl, maglalagay tayo ng 1.5 teaspoon na 5-spice powder, 1/4 cup brown sugar, 2 tablespoons shaoxing wine or rice wine, 1 tablespoon dark soy sauce, 1 tablespoon red bean curd, 2 tablespoons hoisin sauce, 2 teaspoons salt, and 1 teaspoon sesame oil. Mix lang natin lahat and durugin natin yung bean curd. Nakalimutan ko pala ilagay yung red food color. Optional lang to pero maglalagay ako ng 1/8 teaspoon para mas mapula ang ating char siu. Mix well lang natin and prepare na natin ang meat. Tatanggalin ko yung skin ng pork then hahatiin ko lang sa gitna kasi more or less dapat almost same sizes ang cuts natin ng pork para sabay-sabay silang maluto. Tapos i-pour na natin ang marinade. Siguraduhin lang natin na makoat lahat ng sulok ng pork. Pwede din natin siyang i-massage para ma-relax ng konti. Joke lang. Then, lagyan na natin ng cling wrap and kailangan natin ilagay sa ref para mag-marinate siya for 1 to 2 days. After almost 24 hours, ilalabas ko na ng ref ang pork para lutuin na. Gagamit pala ako ng instant pot para mas mabilis siyang lumambot. Ilalagay ko muna itong steamer attachment, then maglalagay tayo ng konting hot water bago natin ilagay ang ating pork. I-pressure cook lang natin ang pork for 30 minutes. Tapos yung naiwang marinade, ilagay natin sa isang small bowl. Then, dagdagan natin ng 3 tablespoons na honey and i-mix lang natin. Ito ang gagamitin nating glaze mamaya bago natin i-broil ang pork. After 30 minutes, i-manual release na natin ng instant pot. Then, mag-prepare tayo ng isang pan na lined with aluminum foil para hindi mahirap linisin ang pan later. Ipatong na natin ang pork sa foil, then i-baste natin with the glaze. Mas maganda pala kung lalagyan natin ng wire rack na nakapatong sa pan para medyo mag-dry out ang ating pork. Ayan, nilagay ko na sa wire rack nung na-realize ko na mali ako. Then, ilagay na natin sa oven or sa turbo broiler. Then, i-broil natin for 350 degrees Fahrenheit for 5 minutes. After 5 minutes, i-flip natin ang pork. Then, i-baste natin ulit yung kabilang side. Then, i-broil natin ulit for another 5 minutes. After 5 minutes, ilabas na natin ang char siu. Ang bango! Cut na natin into thin slices. Then, pwede na i-serve. Ang bango talaga, tsaka mukha siyang masarap. Pwede na to kainin with rice, noodles, or congee. Okay, so ito na ating char siu or char siu. So, usually kinakain rin to with hoisin sauce or may char siu sauce. Pero feeling ko hindi naman kailangan kasi parang maalat, parang additional alat lang yon. So, try natin. So, medyo mataba. Mataba na may lean parts tong cut na to kaya mas juicy. Sarap. Hindi siya super lambot. Pero sakto lang yung lambot niya kasi in-instant pot natin. Tapos fatty na may lean na chewy. Medyo matamis, medyo maalat. Sarap. Siguro kapag niluto siya sa pugon, mas masarap pa siya lalo. Pero hindi naman lahat ng tao may pugon. So okay na to. Feeling ko pwede ka na kumain with rice, with congee, with noodles. So kahit pwede rin i-fried rice. So, let me know if, na-try nyo na gumawa ng sarili nyong version or nagawa nyo tong recipe ko. And let me know in the comments how you like it. So, we like to hear from you guys. And if you like this video, don't forget to like sa baba, like button. And don't forget to subscribe if you haven't done so already. So, we hope to see you sa next video. Bye!